channel. For today's video ay pupunta naman tayo sa nature camp, Patar, Bolinao, Pangasinan. Doon tayo mag-overnights. Let's go guys! Many minutes later. Yan guys, nandito na nga tayo sa nature camp, Patar, Bolinao, Pangasinan. Kakain lang tayo guys and then magpapahinga para bukas is swimming time. Yan guys. A few moments later. Welcome to Nature Camp, Patar, Bolinao, Pangasinan. Yan guys. Bari lang tayo para nakabig. Hi guys. I'm here. Nature Camp, Patar, Bolinao, Bulacan. Ang aga-aga baka siyang yung ginagad mo dyan. Nature Camp, Patar, Bolinao, Pangasinan. Yan guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may bago tayong video. Down shot. Picture mo na katawan, dali na. Dito pa-picture tayo muna saglit kaya Kaimi, dali na. Magpapa-picture. Kaimi dito. 1, 2, 3. Pag umalis na lang tayo, takbo tayo. Sandali, tatayo ko muna to. Daligan lang kayo. Patuloy ka talaga nung papagtun eh. Madaya. Datapa ka talaga eh. Madaya ka, kalbo.
Yan. Ganyan, no? Tapos ganon, di ba? Tapos ganon. Ganon. Tapos ganon. Basta kung saan yung camera. Oo. 1, 2, 3, go. Yan guys, ahon na tayo. Kailangan na natin mag-prepare para sa susunod nating gala. Yan guys, pupunta nga pala kami ng Lighthouse dito sa Patar, Bolinao. Then, pupunta kami somewhere. Yan guys, kung nagustuhan nyo ang ating video, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may lagi tayong video. Bye guys!